Habang papalapit na ang halalan, naging kapansin-pansin ang galawan ng mga supporters ng bawat presidentiables. Kapuna po ang pagiging aktibo ng mga ito sa saibat-ibang social media platforms. Sa isang pag-aaral lumulutang na ang Marcos Camp supporters ang siyang may pinakamalaking kumpol ng mga interaksyon na nakikipagtalakayan sa mga isyong may kinalaman sa halalan. Sentro ng kanilang talakayan ay ang kanilang hayagang pagsuporta sa kandidatura ni Marcos at katambal nito. Subscribe Glenn Santander Channel. Subscribe Glenn Santander Channel. Subscribe Glenn Santander Channel. Pigil tayo sa namangarap, ano? We have, we have become dreamless, hopeless, and helpless. Number one, hindi tayo natuto sa mistakes in the past. Uh, maraming mga leksyon na naibigay sa atin sa mga pagkakamali natin noong nakaraan. Pero paulit-ulit natin tong ginagawa at parang hindi tayo natututo. Yun yung number one. Ah, uh, una una ang problema natin ay 'yung uh, medyan matigas din ng ulo natin at hindi tayo sumusunod sa batas magkaisa. Sana matigil na talaga 'yung pasapasa -pasa ng uh, politika sa mga kanilang mga kamag-anak o para naman magkaroon ng opportunity 'yung ibang tao na makapamili no sa mga leader ng ating kanya-kanyang uh, komunidad. Kasabay ng hindi pagpaunlak ng interview sa leading presidential candidate na si Bongbong Marcos, ay siya namang paglabas ng artikulo, na nagpapatunay sa pagiging aktibo ng mga Marcos at Sara supporters sa ilang social media platforms upang mangibabaw kumpara sa mga supporters ng mga karibal nitong presidentiables. Mas naging maimpluensya ang mga Facebook account at page na nakahanay kay Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga talakayan kaugnay sa nalalapit na national at local elections sa social media platform sa pagitan ng Mayo at Oktubre taong 2021, sinabi ng mga mananaliksik tungkol sa kanilang pag-aaral. Ayon sa Philippine Media Monitoring Laboratory o PMM Laboratory, ipinakita sa kanilang pag-aaral ang mga Marcos-aligned account na pinagsama sa mga sumusuporta kay Davao City Mayor Sara Duterte, gayon din sina Senator Bongo at Pangulong Rodrigo Duterte upang lumikha ng pinakamalaking interaksyon na supercluster o komunidad na tumatalakay sa 2022 elections sa Facebook. Sinabi ng mga mananaliksik na ang mga FB account sa cluster ay pangunahing nagbabahagi ng mga post mula sa mga pahina ng news media, gayon din ang mga pahinang nakahanay kina Marcos, Sara Duterte, Go, at Rodrigo Duterte. Kasama sa mga paksang tinalakay nila ang mga pag-atake laban sa iba pang mga presidential aspirants tulad ni Vice President Maria Leonor, Lenny, Robredo, Manila Mayor Francisco, Isko Moreno, at Senator Ping. Kinikayat din nila ang mga tao na gumawa ng sarili nilang mga survey sa halalan at itinaguyod ang anti-media sentiment bukod pa sa pagpapahayag ng suporta kay Marcos sa mga Duterte, Bongo, at Emmanuel, Manny, Pacquiao. Ang mga natuklasan ay bahagi ng proyektong Digital Public Polls ng PMM Laboratory na pinag-aaralan din ng mga pakikipag-ugnayan na nauugnay sa halalan sa Twitter at YouTube. Ang PMM Laboratory ay isang konsorsyum ng communication, political science, at data science researchers na pinamumunuan ng mga miyembro ng Department of Communication Research mula sa Universidad ng Pilipinas Diliman. Sinabi ng mga mananaliksik sa pagitan ng Mayo at Hulyo taong 2021, ang mga pahinang may kaugnayan kay Marcos ay ang ikapitong pinakamalaking kumpol ng mga talakayan na may kaugnayan sa halalan sa Facebook, bago pinagsama sa mga pahinang Duterte at Go Alliance sa pagitan ng Agosto at Oktubre taong 2021. Ang mga page at account na nakahanay sa iba pang mga kandidato sa pagkapangulo ay nabuo din sa super clusters sa pagitan ng Agosto at Oktubre, kung saan ang Moreno at Lacson aligned account ang pangalawang pinakamalaking komunidad na tumatalakay sa halalan sa Facebook. Samantala, ang mga page na nakahanay kay Pacquiao ay naging pangatlo sa pinakamalaking super cluster pagkatapos na pagsamahin sa mga page ng paglalaro na naglalaman din ng mga taga-suporta ng dating boksingero.